Hello po, ako po si Lester at welcome po sa aking YouTube channel na Panlasang Ilocano. Ngayon magluluto naman po tayo ng adobong manok na may saging at atay. Una po, ilalagay po natin ang manok sa ating kaserola. Subscribe na po sa mga hindi pa po nakapag-subscribe. Salamat po. At ngayon nalagay po natin ang ating luya. Sunod na po natin ang sibuyas at ang bawang. Sunod na po natin ang soy sauce o toyo. Makikita nyo po, hindi po ako talaga nagigisa. Lalo na po sa mga karne. Mga karne ang aking niluluto, hindi po ako nagigisa. Sunod na po natin ang ating paminta. At ang bawang, garlic powder. At ang sili. Masarap po, medyo manghang ang ating adobo. At haluin po natin. At lagay na po natin sa lutuan. Ilalagay lang po natin sa medium heat. Haluin po natin. At ilagay na po natin ang ating atay sa isang side lang. Para sa kayo hindi po siya maghiwa-hiwalay pag tinurog natin siya. Ngayon, takpan muli natin. Mga ilang minuto pa, mga 5 minutes. Yan, kumukulo na po. Takpan muli natin, mga ilang minuto pa po. Yan, pwede na po ang ating atay. Ihiwalay na po natin, tanggalin po natin, lagay po natin sa isang lagayan, sa isang mangkok. Yan. At durug-durugin po natin ng pinong-pino ang ating atay. Yan. Pag natapos na po pagdurog ng pinong-pino, lagay na po natin sa ating adobo. Try nyo po ito, napakasarap po nito. Isa po ito sa paborito kong inuulam. Halu-haluin po natin. At takpan muna natin. Iluto po natin mga ilang minuto pa. Tapos lagyan na po natin ng lemon juice. Pwede rin pong suka o kalamansi. Takpan muli natin na iluto po natin mga ilang minuto pa. Tapos ilagay na po natin itong ating saging. Ayan. Takpan muna natin. Iluto po natin mga ilang minuto pa. 2 or 3 minuto. Ayan. Okay na po ang ating adobong manok na may saging at atay. Ayan. Gagaya na po ng sinasabi ko. Serve with a smile. Ayan. Para masarap ang ating putahe at laging nakangiti pag tayo nagluluto. Salamat po.